Bumubula, no? Galing. Tapos yung pong walis ting-ting para sa... Ay, talagang ano yan? Naglilinis talaga. Ay, Aling Bebang, anong ginagawa mo riyan? Ito, naglilinis ako ng bakuran. Ayun. Talagang walis yun. Ito talaga yabag. O, sa ano yan? Sa lupa, o kaya sa sa mga, semento. mga damuhan. Oh. Kaya laging may ganitong palaspas. Tapos may batuta po kayo dyan. O, yan ay pang... Ay, pag may rayot sa ano? Sikyo. Karambulan. Karambulan? Yung pito mo, Jerry, pumito yung gwardiya. Sandali. Ito ko. Bahala kayo mag-adlib dyan, ha? Kaya ang daming ano dito, nakahanda. Tapos, Tigil! Oo. Walang hiya ka! Ganon. Eh, nagkamali pala, traffic lang pala yun. meron bang gano'n na nagkamali kayo ng Sound. ng sound? Nangyayari din. Nangyayari. Oo. Madalas. Dahil mali. So, si Direk, Phil Cruz. si Lionel. Direk Phil yung mag-ano. Ang director namin ngayon si Lionel. Yan. Si- Ngayon, sa Gabi lagim. nilagim. Siya Ah. ang director. Pag sinabi ng direktor na, kulang yung sound mo sa suntukan, uulitin namin yun. Para mas maganda yung... Siya magkakabali-bali itong... Tapos, paano ho yung pag yung nagsisex na yung langit-ngit ng kama? Ayan, dyan mo. Yan, yan magaling yan. Yan, ayun. Yan, yan magaling yan. Sa totoong buhay. Dadami. Totoong buhay. Oh, malalagay. Nahulog sa kama. May naglalagay. Yan. Oh, dali na. Ayun na. Ayan na. Sige na. Oh, dali lang. Oh, dyan. Malagit mo. Ito yun. Nahulog sa kama. Nabunot. At least hindi bumaon. Malagit-git na. Ang galing. Sa kanila yung... Pagod ho kayo after the taping, sobrang... sanay na lang po kayo talaga. pag talagang... Lalo Kasi pag... presence of mind ang kailangan sa... Lalo na pag heavy duty. Hindi, video din. Hindi reklama. Ibig sabihin mo yung eksena talagang action. Action. Sunod-sunod yung mga karambola. Opo. Talagang Itong nakakapagod. script na to, kailangan a day before nasa inyo na Oo, para aral. kailangan na. A day before, hindi naman. Hindi naman. Kumbaga- Pinag-aaralan yung script. Oo. Tapos mamarkahan na lang niya kung Tulad ano yung nito, mga nilalagyan ko ng sounds. marker para alam ko yung isusunod. Paano yung may sunog, Jerry? Sunog. Sunog? Meron tayong kanta dito. Mga kapitbahay. Sunog! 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 Ay! Tulong-tulong tayo, dali! Lumalaki ng apoy! Nakulong. Nakulong yung sumunog. Ay, Nakulong sa... Jail. Nasa selda. palayain niyo ako dito! Ayan, sa selda. Ayun po. Yan. Yun. Diyan ka sa loob! Medalaw ka. May dalaw. Hoy! Temyong! May dalaw ka! Si Totoy. Lakad-lakad ngayon. Andyan si Totoy. Totoy, ikaw pala. Alam mo. Tao daw. Daddy, sustento, daddy. Ayan. Laki rin ng tita mo. Ito ba may plano ho kayong ipamana to sa anak nyo, yung trabaho nyo? Kay Totoy! Pwede. Kasi, pag talagang Kailangan. pwede ko nang dalhin yung anak ko rito, anak, manood ka, diyan ka lang ha, panoorin mo si Papa ka. Ganun. Sample ng kanta mo. Singer din ho kayo. Paano? Kanta, Jerry. Yan ang napakagaling kumanta. Singer. Kung sumali Ewan sa ko kung Wawa. bakit tayo... Sige nga po. Isang Sampol. Kumanta ka. Hingal pa ako eh. Sige. Para makita ni Tutoy, marami ka ng pera. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit ba alam ko ng puso mo ay may mahal na ngang iba? Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana iyaan mo, ibigin kita. Yeah. Bigyan ng jacket yan! Hinihingal pa yun. Ang galing, maraming salamat po.
At napaka-talented talaga ng mga Pilipino, no? Mm. Dito mo mapapatunayan na hindi ganon kadali ang kanilang trabaho. Sila po ito, nakakatuwa. Ako ay saludo po sa mga klase ng talent ninyo. Na sana ay Siyempre ang wish natin hindi mawala ang boses nila. At yung boses na yon ay magpapatuloy sa kanilang mga kamag-anak, mga kadugo, no? Kasi yun naman nangyayari. Sino po rito yung yung tatay nagsimula rito sa anak? Ito, kayo magkapatid sila. Kami ni Bobby. Si Bobby at si Phil. Kapatid kami. Matagal na. Sila Sis-Bert ba? magkasama sila, si Osang at saka si Lionel. Si Bobby. Kayo po, sino mag-asawa po? Si Osang at saka si Lionel. Okay. Tinan mo, Siya rin, kasama rin niya yung wife niya. Ito, Pero wala wife niya, dito. talent Wife niya, din. talent. Kayo po, ang asawa po ninyo, Ang asawa ko po. hindi talent. Tatay ko. At tatay nyo ang Siya, si Lionel ang asawa niya. Siya partner niya. Okay. Pero yung father niya talaga ang taga rito. Froilan Villeta. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat Wala pong din sa anuman. pagdalaw ninyo. Diyos ko, Lalo kami naabala namin sila sa kanilang taping. It's okay, malaking bagay ito sa amin. We are a fan. Opo, dito po natin malalaman. Tinan nyo, boses lamang yan, pero hindi nyo nilalang yan dahil grabe ang talent yan, At mas mahusay pang umarte sa mga ibang tunay na artista, yung mga ganitong voice talent muna, pero pag nilagay nyo sa screen, ay Diyos ko, lalamunin nila. Ng batang Gusto mo ng mga bata-bata. Titilyo daw. Batang ano to? Meron May sa pagkabulol? Cecilio. Meron kasi kami yung program dati. Ang talagang kilala doon yung batang lalaki na bulol. Lalaki? Lalaki. Kaya nyo? Bato Bulol pa. Sige, paano po? Maliit pa yun, bulol. Asin ba ka-explain ako doon? Pati si Manik. Ayan si Manik. Ay! Lolo Manik! Ay, at ba, ikaw pala yung narinig Lolo na. Manik! Oh. Pwede mo ba akong pagbilan muna ng kahit kunting titaron? Ayusin mo nga. At saka po tutino! Si Sarao. Opo! Oy, sandali At saka ako. po tutino! Sige. Cecilio. Narito nga yung binibigay. Salamat mo! Salamat mo! Kung mahusay ang pagkalap, Yun naman sasabihin ko Boses words! malutas ang anumang krinig sinisira. Palakpakan natin sila. Sobra po akong bow sa inyo. Kita mo Ang galing. Ayan, maraming salamat po sa DZRH at syempre kay Ryan Soler. Ayan. At kay Tita Raquel na siyang naging tulay namin para makarating kay Sir Phil yung aming pagnanais na ma-cover ito at ma-feature sa OGDS Inspires. Thank you. At meron pa ho ba kayong bilin sa mga bata na gustong maging voice talent? Mag-aral muna sila. Kailangan graduate muna sila. Mag-aral muna. Graduate talaga. Oo, graduate muna kasi Kasi passion. hindi mo pwedeng gamitin na ito bilang pambuhay sa pamilya. Sa ngayon, hindi na pwede. Kailangan may extra ka pang sideline o trabaho. Oo, may trabaho talaga. Kung graduate ka, makakuha kang magandang trabaho. Pero, Aral na mabuti. pero dito natin malalaman kung gaano nila kamahal yung trabaho nila, no? Kayo po ba nagtuturo pa ng ibang nagvo-voice na gusto maging katulad ninyo? Yung mga yung mga nag-practicum dito, 'di ba, ng mga schools, ng mga nag-share kami kung ano yung mga dapat Knowledge gawin. niyo. Oo, yung knowledge to paano. Dapat naman talaga i-share Share mo yung knowledge. whatever talents you have, no? Kasi hindi naman habang panahon nandito kami. Yes. Sino magpapatuloy niyan kung wala na? Ay, yun na nga. Kailangan ituro din sa iba. Lalo na kung may nakikitaan ka na meron talagang talent. Tulungan mo ma-develop. Ayan. Tsaka isang bagay pa na hanggang ngayon itong drama, sa survey, lalo itong nakaraang survey, number 1 pa rin yung slot ng drama from 11 to 12. 2. The 2 pa lang. I mean. At nakikita rin po ba dyan sa analytics kung anong mga
klase ng tao o yung market na nakikinig dito sa radio drama? Class Kinikated siguro ko. B. Class. Yeah. B, C, D. Parang ganun. Pero meron din sa A and B. Pero marami sa C and D na ganun. Pero lahat naman eh. All walks of life. Nakikinig sila. Kahit na nga yung mayayaman talaga na taga Forbes, may nakikinig na. Yung ganun. Ano lang po ikinalulungkot ninyo na parang itong mga batang to parang dinadaan-daanan lang at parang Hindi kasi nila alam pa eh. Hindi sila yung iba kala nila, madali lang magradyo, di ba? Okay, magbabasa ka ng script, mag-ano ka. Pero pag ikaw ang nakasalang na, hindi mo magagawa yung ano. It will take time, years. Minsan nga yung matatanda na nga na talent, wala pa rin ano. Hindi ganun. Kailangan talaga puso. Puso talaga. Saka nakakatuwa naman ngayon eh. Even the FM stations, unti-unti na eh. Oo, Naglalagay sila ng kahit portion-portion lang ng drama. Kaya nagkakaroon ng awareness na naman ng tao sa drama. Hindi pares noon na talagang ang drama orasan ng tao eh. Ngayon, bagay, unti-unti nga nagbabalik. Dahil there are stations now who really wants to produce radio dramas. Doon sa Love Radio, nag-produce sila dati ng TLC. Isa ako sa nag-directing doon. Gusto ko pa rin palang magpasalamat kay Ryan, kay Jay Soler, kay Raquel Montesa. At nagsimula kami magdrama doon sa production nila. BJ Production. Ito ang palad ko. Kay Berhilio Garcia pa. Berhilo Garcia pa, no? Ang tatay ni June. Hanggang sa napunta na kay June, kay Ryan. Ganun. Mababait yung pamilya niyan. Last question po. Ano po yung napakalungkot na katotohanan sa inyong trabaho? Nakakaiyak. wala. Nakakalungkot kasi Wala naman siyang malungkot. masaya nga kami lahat. Meron din mga nakakalungkot na pangyayari. Siguro yung mga nawawala na sa amin, mga nag-abroad na. Nauna na. Mga nauna na. Nauna na sila. Nakakalungkot din. Tsaka siyempre, gradually, nababawasan nga yung mga drama from 18 dramas. Yun yung Wala na lang ngayon nakakalungkot. Pero kasabay naman nga nun, katulad ng sinabi ko, napagtapos namin yung mga anak namin. But still, di ba, pandemic or ano, nandito pa rin kami, andyan pa rin ng MBC. Tuloy-tuloy pa rin ang Sila trabaho pa rin. namin. Kahit merong ano. Oo, yun nakakatuwa. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng inspirasyon sa ating mga netizen, ha. At habang masaya ka sa ginagawa mo, continue mo lang kasi nakakadagdag yan sa kalusugan natin. True. Na dapat ang utak natin masaya. Masaya. Tama. Good or Diba? bad, masaya ka pa rin. Correct. Thank you so much po. Maraming salamat po. Sa abala. Paki-invite na rin yung mga listeners ng DZRH. Ayan, sa mga listeners ng DZRH, ayan, pakatutukan Drama. niyo po ang lahat ng drama sa radyo ng DZRH. Siyempre, dito nasaksihan ko kung paano ginagawa ang Gabi ng Lagim. Oo, medyo nakakatakot nga, no, pati yung kanilang yung scoring. Oo. Tapos tinitigasan din, sorry. Sige, salamat. Sorry, hindi. Basta, titigas ang dibdib mo dahil horror nga ito. Kailangan maging matatag ka. At hindi ka matakot. Yun. Yun. Okay, thank you. Salamat po. Thank you. All time, dalawa na.